andito kami sa Dusita, kalapit barangay ng Magsaysay, saan ako nakatira. Well, hi guys! Nanonood kami ng May Something Night. I hope naririnig nyo ako kasi maingay. May night. VHS night tonight. So, manonood kami ng program, something program lang yun. Kasama ko yung mga pamangkin ko. At saka ito, say hi! So, yun lang guys. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga kaganapan dito. Okay, see you later! Smiling is my mind.
Nate, Abuzaga.